and it should all begin with the LGUs making sure that your actions are consistent with the national directive. To do otherwise would sow confusion. The president is also mindful of the gravity of the situation. He says, he admits what's happening is beyond just mere quarantine. Let me add that at this time, I do not think it is just a quarantine or quarantine. I think that we are already in the stage of a lockdown simply because the contagion continues to take its toll in the countryside. The president also assures those who were left stranded because of the heightened quarantine measures that the police and the army will extend food and lodging assistance. Yung stranded, we will try to help you. Your Air Force and your Army will help you wherever you are. Kung wala ka nang mauwian, kung wala na kayong matulugan, I am asking the military commanders of the different camps all over the country that you can go there and ask for accommodation. The Interior Department has drawn a distinction between electric and public tricycles. Interior Secretary Eduardo Año says that banning public transportation, including tricycles, is key in implementing a lockdown. However, e-tricycles, he says, are not considered mass transportation as they do not have routes. Recall that the DILG thumbed down Pasig City Mayor Vico Soto's move to exempt tricycles in the ban to help ferry residents with medical conditions. But the DILG, on the other hand, allowed Manila City's use of e-tricycles to transport health workers. Año explains that the use of e-tricycles in Manila does not fall under public transportation as they are exclusively used for health workers. Meanwhile, Undersecretary Epimaco Densing warns that LGUs will face administrative charges if they fail to follow this ban. The city government of Pasig has launched e-vehicles to transport health workers and other COVID-19 frontliners working around the clock. The city has come under fire from the national government after using tricycles despite the ban on PUVs. Samantala, kamusta naman po natin ang isa pa sa mga LGU sa labas ng Metro Manila? Makakausap po natin sa telepono si Cainta Mayor Kit Nieto. Mayor, kamusta po sitwasyon ninyo dyan sa Cainta? Maraming ginagawa kasi kami ng tao na medyo nagrereklamo dahil pang ilang araw na rin na hindi sila nakapagtrabaho. Opo. So as of now, we're actually repacking a lot of foodstuffs. We have already sent out yung food meals, no, every 5 o'clock in the afternoon para sa 7 barangay. Then we are Mayor, can you hear us? yeah, I can hear you. Can you hear me? Yes, opo. Mayor, doon po sa inyong bayan po, ilan po bale yung mako-consider na na talagang apektado nitong lockdown na ito in terms of yung kailangan padala ng food packs o kailangan pakainin po? I guess siguro nasa mga 25 to 30,000 yan sila. People po or families? These are the displaced, workers pa lang yun. Workers these pa are the displaced workers. Opo. Kasi sila mismo as heads of their family, sila yung may incumbent duty to to make sure na merong food sa lamesa nila araw-araw, di ba? Opo. So we are actually giving out bigas at saka mga delata sa mga drivers sa transport drivers na mga na-affect dahil pinatigil ng operations nila, sa mga factory workers na hindi pinapayagang magtuloy sa trabaho, at saka ngayon sa mga construction workers na hindi pwedeng makapagpawid sa mga boundaries para gawin yung mga trabaho nila. So sila pa lang by and large, nasa mga 20,000 na sila Opo. Kung heads of families po yan, di times 5. So magiging isang yes, mga 100,000. 100,000, oo. We're not even looking at kasi ang iniisip ko lang, at least have something to fend themselves with. Ang iniintindi ko ngayon, yung mga namumuhay sa pang-araw-araw, na yung kinita nila for the day, yun ang gagamitin nila para sa pagkain nila sa gabi. Yeah. So paano po ginagawa nyo ngayon? You have food trucks feeding?
Well, actually, we have a feeding program at 6 o'clock, at 5 o'clock in the afternoon covering the 7 barangays. We give out food stuff. Tapos nga, namimigay kami ngayon ng mga bigas that's good for 3 to 4 days para sa mga pamilya na apektado ng mga displaced workers. Tuloy pa rin naman ang pamimigay namin ng mga bitamina para wala naman magkasakit na matatanda because they're vulnerable sector here. Misting pa rin, implementation ng lahat ng mga lugar, continuous pa rin. Madami, mas dumami yung trabaho kasi mas marami na ngayon yung mga issues ng mga nakatira sa Quinta because of the lockdown. Opo. But how long do you think how long can you afford to do this in terms of resources? I'm bracing myself for a 30-day period to coincide with the timeline that was imposed by the President. Anything beyond that, maybe we'll have to source out other funds siguro to sustain what we have started. Yung programa namin ng feeding is for 30 days. Tapos ito namang supply namin ng rice at mga canned goods. It's a continuous every day. So marami na rin naman kami mga donations na natatanggap from the private sector that we convert now para maging para mapabigay namin kaagad sa mga tao, especially dun sa mga inaay namin na vulnerable sectors. Opo, yung 30 days naman po, sureable naman po yan na meron kayong kakayahan for the 30 days. Yeah, we are using our quick response fund. We're talking about a massive implementation of the feeding program. Of course, we'll be needing more resources kung gusto namin makompleto yung the whole stuff. Kasi now we're trying to prioritize kung sino yung nangangailangan. But dun sa hierarchy ng priorities, siyempre lahat naman ng tao may pangangailangan. Inuuna lang namin yung tingin namin na hindi makakasurvive kung hindi magkakaroon ng government intervention. Opo, but the thing is po, yung 30-day timeline po, that falls short of what they were looking at earlier na maaring 2 months pa bago mag-peak itong sakit. Yeah, maybe we will just have to realign some of our funds here just to make sure that people live. Okay, maraming salamat po. Mayor Kit Nieto ng Cainta. Thank you for joining us po. Okay, thank you. The NCR Police Office and the Quezon City Police Department have started to reduce their personnel in quarantine control points. And to explain this, we have News 5 correspondent Pat Mangunit live from Mandaluyong City. Pat, ano nangyari dyan? Bakit binabawasan? Nakipagpulong si NCRPO Regional Director Debold Sinas sa mga opisyal naman ng Eastern Police District. At wala rin dito mga report o insidente ng looting. Pero binawasan na rin ang mga pulis na nakadeploy sa Quarantine Control Points o QCP at mga checkpoints dito sa EPD. Para kasabay din ng pagliit ng numero ng mga taong nasa kalsada at mga sasakyan. Pero magjo-duty pa rin ang mga binawas na pulis na i-assign naman sa pagbabantay sa iba pang establishmento gaya ng palengke, ospital at supermarkets. Bumaba rin ang crime rate dito sa EPD mula noong March 15 simula ng quarantine period. Ang Marikina halimbawa, 2 kaso na lang ang naitala. Ang Pasig, 2 krimen lang din ang naitala. Ang Mandaluyong, 1 lamang. At sa San Juan ay 0 crime maliban lang sa mga sumuway sa curfew. Samantala, sa Paranaque City naman ay may person of interest na ang mga pulis kaugnay ng pagnanakaw at pagpaslang sa isang byuda sa barangay Marcelo Green sa Paranaque City kagabi. Nakita raw kasi sa CCTV ang sospek at kasalukuyan ng hinahanap. Ayon sa NCRPO, pagnanakaw ang nakikitang pangunahing motibo sa krimen at batay sa inisyal na investigasyon, posibleng lulong sa droga ang sospek kaya raw nagawa nitong saksakin ang biktima ng 30 beses. Nag-iisa lang sa bahay ang biktima na 74 years old habang ang kanyang anak kasi ay hindi rin makauwi na naka-lockdown din sa bansang Germany. Kaya ngayon patuloy pa rin ang investigasyon ng Paranaque Police. Ed? Okay, Bok, yung binanggit mo kanina mga numero, 0 crime rate yung isang bayan, 1 crime yung isa, 2 yung isa. Parang sobrang baba ngayon at parang bumabanggayan dun sa mga lumalabas sa social media. Well, social media yon. Lumalabas sa mga social media na may looting, may rioting dun sa ilang bahagi daw at meron pang mga extortion activities yung ibang mga gangs na lumalabas nga sa social media. So, bumabangga siya dun. So, ang sasabi ng PNP, hindi talaga totoo lahat ng mga balitang yon.
Oo, Ed, ang sinasabi ng NCRPO, panay fake news lamang itong kinakalat sa social media dahil ang totoong detalye on the ground ay napakababa lang ng crime rate. At wala rin naman na nga silang namomonitor na looting o riot o kung anumang kaguluhan. Ed, Sige, kasi ang daming kinakabahan dyan sa mga kumakalat sa social media eh. Then again, that's social media nga eh. So alam mo naman minsan eh, sinabi ng kamag-anak ko na galing sa kapatid niya, na kinento sa kanyang asawa niya, and so on down the line. So medyo masalimot ng konti. Maraming salamat, Patricia Mangune, live from Mandaluyong. Marikina City will conduct its own testing will conduct its own testing for COVID-19 in its newly built molecular laboratory by Monday. For that day alone, they target to test at least 50 people under monitoring using the new facility. Marikina Mayor Marcy Teodoro says they spent around 3 million pesos to set up the laboratory and procure the testing kits. The city of Marikina is the first local government outside RITM to conduct its own testing for the virus. This is our contribution to the national government. Yung effort na yung resources na kulang sa national ay ma-augment ng meron sa local. At medyo controversial nga po yung issue ng COVID testing sa Pilipinas. Sa ngayon kasi, ang tinetest lamang yung mga may sintomas o kaya yung may mga close contact sa mga COVID positive. Pero kanina po, inanunsyo ng DOH na mag-ooperate na ang 5 mga sub-national COVID testing labs para lalong mapadali po yung testing. Ito nga po yung San Lazaro, yung RITM, yung Baguio General sa Norte, Vicente Soto Memorial Center sa Region 7 at Southern Philippines Hospital doon po sa Mindanao. Ngayon, maliban po dyan, pinoproseso na po yung accreditation ng dalawa pa, ang West Visayas Medical Center at ang Bicol Public Laboratory. Sa ngayon din, may 4 na pong klase ng testing kits na aprobado na po ng FDA. May karagdagang, 100,000 po dapat yan. 100,000 testing kits na rin na dumating o paparating na sa bansa. Ang sabi po ng DOH, mas maraming laboratory, mas maraming testing kits, mas mabilis ang resulta ng testing. Pero hinihindihan pa rin ng DOH ang lahat ng panukala para sa mass testing. Wala pa raw po kasi tayong kakayahan para dito at hindi pa raw ito napapatunayan na epektibong paraan para labanan yung COVID-19. Isa pa, ang pag-testing daw ng COVID ay napaka-technical at napaka-delikado. Bahagi rin ito ang pag-inactivate ng virus kung saan hinuhugot yung core ng virus. Sa prosesong ito po, maaaring mahawaan daw ang mga lab technicians kung hindi sila mag-iingat. Pero kung lahat umaasa sa national government para po sa mga testing kits, isang LGU nga ang gumawa na ng sariling paraan. Ang Marikina po, isang maliit na syudad sa silangan ng Metro Manila, nagtayo ng sariling molecular laboratory para magsagawa ng sariling COVID testing. Ang ginagamit po nitong test kits ay yung ginawa ng National Institutes of Health ng UP at ng Philippine Genome Center. Bahagi po ito ng field testing ng mga bagong test kits na ito. Sa tansya po ng Marikina LGU, kaya nila mag-test ng hanggang 70 tao araw-araw. Ang testing po magsisimula na nga po sa Lunes. Ang uunahin ng LGU, mga persons under investigation, yung mga PUI, ang mga frontline health workers ng syudad at ang mga vulnerableng sektor, kagaya po ng mga may edad at yung may mga karamdaman. Gaano po kalaki ang investment ng Marikina para dito? Ito po ang ginastos ng syudad. 2.7 million para po magtayo ng polymerase chain reaction o yung PCR machine. Isa po itong espesyal na makina para iproseso yung mga sample ng maaring COVID-19. 250,000 para i-upgrade ang mga pasilidad ng isang laboratory, 100,000 para sa triage area at 1,200 pesos para sa bawat test. Sumatotal po, aabot ang gastos ng syudad sa 3 hanggang 4 na milyong piso. Maliit na sakripisyo para sa malaking pakinabang ng mga residente. We will go for a quick break. When we return, fatalities in Italy now top China with more than 3,400 deaths. And find out what these Dutch are lining up for before going on quarantine. Stay tuned for that.
One, two, three, four. You are still watching our special coverage of the coronavirus crisis using the combined might of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. Lawmakers are meeting this weekend for a special session to pass appropriate budget measures in light of the ongoing enhanced community quarantine in Luzon. Senator Bongo confirms that the President called on both chambers of Congress to convene and pass measures to boost the budget or a supplemental budget for much-needed social services. Senate President Tito Soto says it is important to ensure that the government has enough funds to buy food packs for the public. Soto worries that a shortage in food and other basic services may lead to social unrest. Both the Senate and the House of Representatives have agreed on a special session while observing preventive measures against the spread of the coronavirus. This includes sticking to a skeletal workforce and maintaining social distance among themselves. Soto says the legislators can meet as early as Saturday or tomorrow. Police are hunting down a COVID-19 positive patient who has gone missing after allegedly giving a wrong address in Quezon City. For the developments, Camille Samonte is joining us live from Quezon City. Camille, anong balita doon sa nawawalang pasyente? Ed, nilinaw ni Mayor Joy Belmonte na hindi tumakas ang isang COVID-19 patient sa barangay Tandang Sora, Quezon City. Nang i-check kasi ng Quezon City Health Department, wala roon ang pasyente sa address na kanyang ibinigay sa private hospital. Pero nagkamali lang pala sa inilagay sa address ng pasyente dahil may kaparehong number at street ito sa Batasan Hills. So nakumpirma kanina ng DRMO na sa barangay Batasan Hills nga nakatira ang pasyente. Samantala, nadagdagan pa ng 8 kaso ng COVID-19 dito sa Quezon City. Ang isa rito ay nasawi na bago pa lumabas ang resulta sa COVID-19 test. Ed, sa kabuuan, nasa 4 na po na ang bilang ng kaso ng COVID-19 dito sa lungsod ng Quezon City. 7 rito ay mga doktor, habang 5 naman ang nakarecover na. Ed? Okay, Camille, para malinaw lang tayo. So, mali yung allegedly missing patient. He is actually not missing. He has been found and he has been secured. Tama ba? Yes, Ed. Nagkamali lang daw doon sa address na inilagay doon sa, yung ibinigay doon sa private hospital. Kasi apparently, same number and street yung nakasulat, pero hindi na-indicate na sa barangay Batasan Hills pala ito. Okay, Ed? Okay, so magkapareho lang ang pangalan tsaka numero, magkaibang barangay. Sige. Pero yung barangay Tandang Sora remains under extreme lockdown kasi previously merong 3 nag-positive dyan sa barangay na yan, di ba? Yes, nananatili pa rin na nasa extreme enhanced community quarantine ng barangay Tandansora at barangay Kalusugan. Okay. Now, Camille, Kasi nga yung 2 barangay ay nakapagtala ng 3 kaso ng COVID-19. okay. Bok, yung bagong pasyente yung nadiskubre sa Cardinal Santos, tapos akala natin nawala, yung pala nandiyan pa rin. Has he been secured? I mean, has he been taken to a hospital? I suppose he's been visited already by the Quezon City government and by DOH. Any updates on that? Ed, ayon sa DRMO, nananatili ng naka-quarantine itong pasyente na to. Okay, meaning siya ay nasa bahay o meaning siya ay nasa ospital? Ed? Only if you know. Is the patient now in hospital or is the patient quarantined? Nasa hospital pa rin, nasa hospital pa rin daw siya.
Okay. So he's in the hospital already. Okay. Yeah, I just wanted to make that clear. Pero nung chinek ng DRMO kanina, isa sa ilalim daw sa quarantine yung mga kasamahan niya sa bahay. And that's only a precautionary measure kasi they were in close contact with somebody who turns out to be positive for COVID-19. Yes, Ed. Okay. Maraming salamat. Camille Samonte, join us live from Quezon City. Sa kabila po ng banta ng COVID-19, umaarangkada pa rin ang mga magigiting na food delivery service riders. Pero maging sila, aminadong nahihirapan na dahil sa epekto ng enhanced community quarantine. Narito po report ni Gerard de la Peña. Sa panahong halos walang laman ng mga kalsada, bumibida ngayon ang mga motorsiklo ng mga food delivery service. Take-out at delivery lang kasi ang pwedeng gawin ng mga nais bumili sa mga restaurant. Kaya naman malaking ginhawa para sa mga naka-self-quarantine at work from home ang ginagawa ng matatapang na food delivery riders. Ay grabe, napakalaking tulong kasi di na namin kailangan mo pumunta sa supermarket para bumili ng pagkain. Kapag gantong oras ng tanghalian o merienda, makikitang nag-uumpukan ng mga motorsiklo ng mga food delivery service sa mga malalaking fast food chains na katulad nito. Pero maging sila, apektado na rin ng enhanced community quarantine dito sa Luzon. Halos kalahati na lang daw kasi ng mga rider ng GrabFood at Foodpanda ang bumabiyahe ngayon. Hindi raw biro ang pagsasakripisyo nila dahil natatakot din silang mahawahan ng COVID-19. Nag-iisip din kami tungkol sa aming kalusugan na katulad niyan, imbis na magpahinga na lang, kailangan kumita rin ng pera para sa pamilya. Bukod dyan, kung dati mahigit 1,000 piso ang kinikita nila kada araw, ngayon, swerte nang umabot ng 500 piso dahil kakaunti na nga lang ang nagbubukas ng mga establishmento. Sobrang baba. Mahina talaga. Kasi wala talagang kita. Kumbaga, yung ilang biyahe namin, pinagkakasit na rin namin sa araw-araw pagbili ng ano. Sabi naman ng Grab, itinataas nila ang delivery service fee mula sa karaniwang 49 pesos na ngayon ay umaabot minsan ng 70 pesos. Ito raw ay para maengganyo ang mga rider na bumiyahe at makatulong na rin sa kanilang kabuhayan. Ang booking fee naman na po na yun ay hindi naman napupunta sa amin. Ang malaking porsyento po doon ay napupunta sa rider. So sa mga nag-a-avail ng service, konting patience lang po. Alam po lahat tayo ay may needs and requirements ngayon. Pero dahil nga po hindi po lahat ng riders natin ay online, hindi po natin matutugunan lahat ng mga nag-order. Pakiusap naman ng mga otoridad, magpakita tayo ng kaunting pagpupugay sa mga matyaga nagtatrabaho at nagbubuwis ng buhay ngayong panahon ng krisis. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Italy's death toll from COVID-19 surpasses that of China, where the virus first emerged. The number of deaths in the European country has reached 3,405, becoming the deadliest center of the COVID-19 pandemic. Meanwhile, the current number of deaths in China stands at 3,242. The Italian government is preparing to prolong the imposed emergency lockdown measures across the country. The arrival of the Olympic flame in Japan from Greece was celebrated in a scaled-down ceremony on Friday due to the growing threat of COVID-19. Former Japanese Olympians collected the flame from an aircraft at Matsushima Air Base and took it to a cauldron on a stage in front of selected guests. Daily arrival and departure ceremonies are closed to the public. All torchbearers will also have their temperatures taken before participating in the actual relay scheduled to start on March 26. Some shoppers in the Netherlands are stocking up not on alcohol, not on toilet paper, but on weed, marijuana for you guys. In this video obtained by Reuters, long lines formed outside of marijuana coffee shops. That's after the government ordered a lockdown to prevent the spread of COVID-19. The Netherlands is one of the latest countries that decided to close down schools, restaurants, and other establishments. Let's now check the latest COVID-19 global figures with the help of this online tracking map created by Johns Hopkins University. There are now 245,000 confirmed cases worldwide, more than 80,000 of which has been recorded in mainland China. Italy, meanwhile, has recorded more than 40,000 infections, accounting for the second highest number among all the nations, followed by Iran with over 18,000 cases.
Now, the death toll over there on the left stands at more than 10,000 already. As you can see, Italy has the most number of fatalities, overtaking China. The European country has recorded more than 3,400 deaths so far. On what you might see as the brighter side, there are now more than 86,000 people who have recovered from the coronavirus disease so far. Tech companies are also joining the fight against the global coronavirus infection at ang tinatarget po nila ay fake news at mga maling impormasyon. Natin po ang quick take mula po sa Bloomberg. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.